Usa ka drone ang na-recover sulod mismo sa compound sa Kingdom of Jesus Christ dinhi sa Davao City. Human kini kalit matod pa nga nahulog. PNP miangkon nga ilaha ang drone. Rason nga ang KOJC i-question ang paggamit sa drone. Ani ang report. Na may mga drones po dito, no? Gikumpirma ni Attorney Israelito Torion, ang Chief Legal Counsel sa Kingdom of Jesus Christ, nga nakarecover sila og drone sulod mismo sa ilang compound niadtong Miyerkules. Mato ni Torion, among drone kalit lang kuno nahulog gikan sa kawanangan padulong sa compound. Napunitan kuno kini sa usa sa mga media personnel sa KOJC o gisawayan pa kuno nga kuwaon sa usa ka police personnel. Kukunin ng pulis. Sabi niya, hindi. I-inform natin si Attorney Torion. Pinuntahan ko yung drone. Kinuha ko. Tapos sabi niya, sir, pwede ba yan masauli sa amin? Bakit ikaw bang may-ari? Sir, sa PNP po yan. Sigurado ka ha, ikaw nagsabi na sa PNP yan ha? Ay, hindi sir, napag-utusan na po ako. Gi-question karon sa KOJC kung ngano dunay drone nga na-recover sa compound. Gi-turn over na sa KOJC among drone ngadto sa Davao City LGU subay sa balaod. Anong gagawin ko doon? Article 719 of the Civil Code, no? Kung merong mga movable property na lost property, kung ano yung owner, i-remit mo doon sa City Hall. So, pina-receive ko doon sa City Hall. So, yung PNP or sino mang may-ari nun, i-claim mo yon sa City Hall. Okay? Sigurado ako wala nang mag-claim. Kasi kung sino mag-claim nun, sigurado ko kakasuhan din namin. Sa kabayan sa PNP, ilang gikumpirma nga sa Davao de Oro Police Provincial Office among drone o ilang ginagamit sa police operations. Ang masasabi lang po namin dito is that drone is actually helping us, no? Along with yung other support na technical namin dyan. Sigon sa KOJC, i-verifika pa nila kung nakuha na bagyod ang maong drone gikan sa City Mayor's Office. We'll call the City Mayor's Office and we would like to know the details as to who claimed it, because operating drones within airport area is not allowed under our present rules. No? You have to secure permits, no? Because that would interfere with the flights of planes, no? And we would like to ask certain questions as to if ever there was a permit that was issued to it. We would like to make certain queries as to whether or not these are legal. Sumala si kapulisan, legal ang ilang paggamit og drone. Legal po ba raw yung paggamit ng PNP ng drone sa loob ng KOJC compound? And may permit po ba tayo para gamitin ito sa loob ng compound? Yes po, no. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.